What's up mga ka-SFT? LRT2 is back pero partial operations pa lamang kaya unahan ng mga commuter kanina. Pag-usapan din natin si PNP Chief Oscar Albayalde. Meron nga ba talagang posisyon na naghihintay sa kanya after his retirement? At kilalanin ng batang nag-donate ng kanyang alkansya sa lungsod ng Maynila. Live streaming first before airing on GMA News TV, I'm Atom Araulio. Stand with us, stand for truth. May mga nag-iipon para sa OOTD o para sa kanilang travel goals. Pero may nakilala kaming bata na nag-iimpok for a greater purpose. Kilalanin siya sa ulat ni Manang Sogadol. Sino nagbigay? Bata, taga-Caloocan. Gusto niyang i-donate yung ipon niya. Marami ang naantig at napahanga sa batang ito na nag-donate ng kanyang alkansyang puno ng barya. Tinanggap ni Yorme Isko ang donasyon niya para raw makatulong at mabigyan ng bahay ang mga informal settlers sa Maynila. Hinanap ng Stand for Truth ang mabait na bata. Andito tayo ngayon sa Caloocan Bethel Christian School kung saan nag-aaral yung batang nag-donate ng kanyang alkansya para sa Manila. Ako si Asher Arambupillo, 6 na taong gulang, grade 1 sa Caloocan Bethel Christian School. Solong anak at paboritong apo ng kanyang lolo't lola si Asher. Kaya naman, lagi siyang hinahatid sundo sa eskwelahan at binibigyan ng baon. Pag po may baon po sila mami daddy, 1 peso, 5 peso. Nakausap ko ang kanyang grandpa Antonio na may malaking influence sa pagiging masinop at matulungin ni Asher. Palagay ko nagmana sa akin yan. Pag bisita ni Mayor Moreno sa Centro Eskolastika na pinagkaguluhan siya ng mga kabataan doon at maraming inaabot. Sabi ko, ikaw rin, mag-abot ka rin. Alkansya na kulay yellow-green. Malapit daw sa puso ni Lolo Antonio ang problema ng walang matirhan dahil maski raw siya ay dati ring informal settler sa Maynila. Squatter kami, nasunugan kami ng 1978. Tapos nabigyan, nakaupahan kami sa isang lugar sa Herbusa, mahalang bayad. Sa murang isipan ni Asher, naging aware na rin siya sa problema ng mga matatanda. Kasi po nanonood po yung grandpa ko ng Isko Moreno, tapos po nakita niya po may mga squatter. Binigay raw niya ang kanyang alkansya dahil gusto niyang makatulong. Kahit inipon niya ito para mabili ang pinangarap niyang laruang remote control car. Masaya. Kasi nakakatulong ako sa taong walang bahay. Donating for a cause is a gentle art of teaching the child the joy of giving. I am Manang Sogadol, and we stand for truth! Yeah! Sila ang mga mandirigma ng kalsada. Kanina, nakipambuno ang mga commuter sa partial operations ng LRT2. Nag-uulat si MJ Jeronimo. Madalas sumakay ng LRT Line 2 si Romeo Tayawa. So, everyday po kayong nagtitake ng LRT? 3 beses sa linggo po, ma'am. Pero ngayong araw, bigo siyang makasakay. Sarado pa rin kasi ang Santolan Station kung saan siya bumababa dahil sa sunog na nakaapekto sa power transformer ng LRT 2 sa Katipunan noong October 3, Huwebes. Hindi ko nabalitaan, ma'am, kung sarado eh. Opo. Naghahanda si Romeo para sa ASEAN Paragames this coming January. Nagkapolyo si Romeo pero hindi hadlang ang kanyang kapansanan sa pagiging aktibo niya sa sports. Pero mukhang ngayong araw, transportation ang magiging hadlang sa kanya para makarating sa training. Para sa katulad ni Romeo, isang malaking kaginhawaan sana yung LRT2 dahil bukod sa mas mabilis, ay mas madali din siyang kakasakay dahil nga siya isang PWD na gumagamit ng wheelchair. Sir, para sa inyo ba, anong mas madali sa pagsakay sa inyo, jeep or sa LRT? Sa LRT po. Sa jeep kasi, itong wheelchair, pag hindi access yung wheelchair, para hindi kasya dun sa loob ng mga jeep. Minsan po ma'am, wala. Minsan yung driver, bababa naman. Pero ngayon nga, dahil tigil yung operations ng LRT mula sa Santolan Station hanggang Anonas, ay mapipilitan siya na mag-take ng jeep papunta sa Santolan Station kung saan naghihintay nga yung sundo niya para dalhin siya doon sa kanilang training grounds. jeepney driver ang nagsakay kay Romeo, kaya magpapasundo na lang daw siya sa kaniyang kasama. Isa lang si Romeo sa libo-libo mga Pilipino na nahihirapan mag-commute araw-araw. Ngayong araw, kahit nagumpisa na ang partial operations ng LRT2 from Cubao to Recto Station, marami pa rin nakipagsiksikan at nahirapan sa pagsakay. Ang estudyanteng si Meredith, nagdoble daw ang oras ng biyahe dahil sa halip na sa Santolan Station siya makasakay ng LRT, kinailangan pa niyang magpunta sa Cubao. Alas 7 ako umalis eh, tapos ngayon pa lang din ako nakasakay. Ano oras na? 9 o'clock na, ngayon pa lang nakasakay. 2.5 hours daw ang biyahe niya, papunta pa lang sa school, and another 2 hours din pa uwi. Dahil sa ganitong sitwasyon ng mga commuter, tinawag itong mass transport crisis ni Bayan Secretary General Renato Reyes. Well, sa dami ng nagdurusa araw-araw, masasabi nga natin na merong mass transport crisis sa Pilipinas ngayon, lalo-lalo na sa Metro Manila. Hindi po katanggap-tanggap yan. Hindi natin sinasabing wala. Okay. Ang sinasabi natin, ina-acknowledge natin na mayroong difficulty kasi nga 20 years behind tayo sa mass transport infrastructure at ina-address natin yan. Pero ayon kay LRTA spokesperson Attorney Hernando Cabrera, posibleng tumagal pa ang pagsasaayos sa affected LRT2 stations. Ang tansya namin minimum ballpark na estimate 9 months na abutin bago ma-repair. Kasi number one, yung mga parts na kailangan natin manggagaling sila ng abroad. Hindi sila plug and play. Mayroon pa rin daw ng mga nakahandang transport alternatives para sa mga apektadong pasahero. Nandiyan pa rin po yung libreng sakay na binibigay ng MMDA at saka Philippine Coast Guard. And then nandiyan pa rin po yung mga bus na binigyan ng special clearance ng LTFRB. Sige na po, batok na po. Emergency ano na lang yun, measures dahil nga nandiyan na eh, may stranded na pasahero eh. Kailangan ang gobyerno ang mag-invest sa mass transport. Kailangan siyang ituring na public utility, public service at hindi business enterprise. Araw-araw matinding hirap ang dinaranas ng mga commuter sa Pilipinas. Ang pangamba ng marami, hanggang kailan nila kailangang harapin ang ganitong hirap sa public transport. I'm MJ Jeronimo and I stand for truth. Kilalang ukay-ukay destination ng Baguio City, pero ang building na sentro ng wagwagan sa lungsod, ipapasara na raw? Beo Dukyogen reports. Hanap mo ay branded pero mura, baka Baguio is the place to go, lalo na't kilala ang Baguio City bilang ukay-ukay capital of the Philippines. One of the most popular ukay-ukay hotspots sa buong Pilipinas ang Bayanihan Commercial Center. 1950s nang i-rebuild ang center matapos masira noong World War II. Kaya laking gulat ng mga tindera pati na ang mga mamimili ng mabalita ang ipapasara ito. I think it was September 11, naka-receive kami ng notice na mag-inspect sila dito sa building. So nag-inspect sila ng September 12. After that, nung September 26, yun lumabas na yung notice nila sa amin to vacate kasi dangerous and ruinous daw yung building. Ilan sa mga findings ng City Buildings and Architecture Office o SIBAW, dilapidated ang walls and ceilings. Hindi rin sapat ang ventilation at lighting, may mga leak ang mga ceiling at wala rin daw safe na fire exits. Hindi raw ito ang unang beses na ipapasara ang building. Meron na kaming gantong na-receive from Mayor Domogan before. Ang difference lang, doon kay Mayor Domogan, very specific kung ano yung mga dapat namin ayusin. So that time, nag-close ang Bayanihan for 1 month, inayos namin, and thereafter, pumayag naman ng city na ma-occupy ulit yung building. Dahil dito, aabot sa 160 ukay tenants ang maapektuhan. May binigay ang SIBAW nung 26 na papel, pero ang akala namin, parang ano lang yun. Oo, hindi sure na mapapaalis kami. Wala na, mawawalan kami ng pagkakakitaan. Nakipag-usap na rin naman daw ang building administrator sa mga tenants nito. Oo, nag-meeting kami actually kahapon sa mga tenants and explain namin sa kanila kung ano yung mga prosesong pagdadaanan, kung ano yung mga measures na ina-undertake namin para din protektahan yung rights nila. Umaasa naman ang ilang ukay vendor na sana ay i-extend pa raw hanggang December ang notice para maubos ang kanilang mga paninda. I am Beo Dukyogen and I stand for truth. No reason to worry daw, sabi ng Malacanang sa recent revelation na may bagong sakit si Pangulong Duterte. Ano nga ba ang kondisyon na ito? Inalam yan ni Easily. Hindi na pa nakakalabas. Hindi na nakakalaran. Pangarap pa sanang makatungtong ni Charmaine ng kolehiyo at maging isang flight attendant, pero hindi niya ito magawa dahil sa kanyang sakit na myasthenia gravis. Dahil dito, mapapayat na ang kanyang mga binti at braso, hindi na makatayo at hirap na rin magsalita. Ang myasthenia gravis ay isang uri ng chronic autoimmune neuromuscular disease na nakakapaghina sa skeletal muscles. Itong antibody sa myasthenia gravis, sinisira niya, it damages yung receptors which are on the muscle. Kaya hindi na-activate yung muscle which would lead to what we term as muscle fatigability. So, napapagod yung muscle and then hindi niya na-maintain ang muscle contraction. Hindi pa clearly elucidated yung pinaka-cause niya, no? Kabilang sa sintomas ng sakit na ito ay drooping of one or both eyelids, blurred or double vision, change in facial expression, difficulty swallowing, shortness of breath, impaired speech and weakness in the arms, hands, fingers, legs, and neck. Ito raw ang sakit ni Pangulong Rodrigo Duterte. May talent na magtingin ako sa iyo. Yung isang mata ko bumaba. That's myasthenia gravis. It's a nerve malfunction. Pero paniniguro ng Malacanang, walang dapat ikabahala sa sakit ng Pangulo. He was well when he met the reporters. He was up and about. Karamihan sa mga nadadiagnose ng disease na ito ay dumadaan sa tinatawag na myasthenic crisis, kagaya ng nararanasan ngayon ni Charmaine kung saan yung muscles ng katawan ay nanghihina. Usually, it's just a stage, pero posible rin hindi na bumalik ang dating function ng muscles. Dahil sa biglang paghina ng katawan ni Charmaine, na-ospital siya kamakailan lang. Hindi na makain, amoy salita, mahagalaw, paralyzed. Naawa ako sa anak ko. Andiyan yung papaliguan ko siya. Ako nagpapaligo sa kanya. Tapos pasusubuan ko para makakain. Naghahagilap ako, ma'am, ng pangbiling gamot. Nangungutang. Masustentuan ko lang yung gamot ng anak ko. May mga gamot tayo. Merong, if treatment is adequate, no, pwedeng i-control ang symptoms ng myasthenia gravis. Sa online support group na myasthenia gravis sa Samahang Pilipino, humuhugot ng lakas si Charmaine at doon nakilala niya ang kaibigang si Mary Jane. Po din sinasabi ko po sa kanya na malalagpasan niya din po lahat katulad ko po. Kapag alam mo po na may the same person po na katulad mo po na may MG, parang naisip po na hindi ka po nag-iisa, hindi lang po ikaw yung nahihirapan. Patuloy na umaasa si Charmaine, nagagaling pa siya at malalagpasan ang sakit na ito. At para sa lahat ng katulad niya na may malulubhang sakit, importante daw sa kanila ang magkaroon ng suporta mula sa kanilang mga kaibigan at mga kapamilya. Ako si Easily and I stand for truth. Nakatutok ang lahat sa latest tungkol kay PNP Chief Oscar Albayalde na nadawit sa issue ng Ninja Cups. Ngayon, malaking dagok ito sa anti-drug campaign ng administration, pero para kay PNP Chief, sabi niya move on na raw, no? For him, it's over. Ano bang masasabi mo dito, Richard, lalo na mukhang suportado naman sa ngayon si PNP Chief ni Pangulong Duterte? Unang-una, we cannot prejudge, no, dun sa investigation ng Senate. Hintayin natin anong lalabas dyan, no, before we can have a definitive judgment. But I can say personally na kilala ko si Mayor Magalong, a former CIDG chief. Alam natin ito yung tao na may integridad. In fact, he sacrificed his career, no, in the past when nag-pursue siya doon sa Mamasapan investigation at he held actually top officials ng dating administration culpable, including head ng SAF na Panyas, former PNP Chief Purisima, at in fact even President Aquino. From his judgment, had a certain degree of culpability at yun ang nag-compromise sa kanyang chances to become the next PNP chief. In fact, senior nga si Magalong kay Albayalde, no? And definitely kay Senator Bato, no? He was circumvented. So he sacrificed his career. From my understanding, hindi siguro ito gawa-gawa lang, no? Nonetheless, we have to wait for the investigation. Second, well, the president said na may karapatan, in fairness, si PNP Chief Albayalde to presumption of innocence and to due process. So the emphasis here is due process. Okay. It's just quite rich coming from the very president and the very institution which is being accused, no, of extrajudicial killings, no, or at least turning a blind eye or tolerating it or not ensuring na may accountability dun sa mga people na nag-commit na extrajudicial killings. So, ito ay medyo contradiction if not double standard and hypocrisy na nakita natin. At pangatlo, kung ang core ng campaign mo is anti-drugs, ang unang-unang dapat sisiguraduhin mo dito is the very vehicle of cleansing na gagamitin mo, which is the police force, ay dapat walang bahit na duda. Beyond the shadow of a doubt. Beyond the shadow of doubt. So it's, I think, quite problematic na si Pangulong Duterte ay nag-rely sa isang institution or certain types of leaders na may bahit na duda, no? Doon sa kanilang integridad, no? We're not passing final judgment. Pero mahalaga for your campaign to have credibility, for your campaign to have strength, is that yung mga tao ilalagay mo dyan are people of unimpeachable reputation and integrity. Kung meron kayong mga story suggestions, please leave a comment below. And as always, like and share our videos. This is Atom Araulio together with Richard Idarian and Joy Spring. Stand with us, stand for truth.